Tambayan ni Doy. At tambay! Ha! Tambay! Kain tayo ng coconut silot. Bubuksan natin to katambay tapos ilalagay doon sa pitsil. At meron akong dalang gatas para masarap. Oh, ito ang gatas. Tapos meron din akong asukal. Kasi yung asukal ay bili rin. Bubutasin ko na to katambay dito para makuha natin yung tubig. Ang tawag ito, natural water. Dito tayo katambay sa taas na tambayan yung ginawa ko. Hindi natak na gawa ng sulok kasi tsura ko lang parang sulok. Ano na lang, may kutsara naman yung katambay kaya hindi na natapon din sa baba. Okay lang naman tayo magtapon dyan kasi yung mga ganitong panit natutunaw naman, huwag lang plastic. Napon ko na katambay yung balat ng silot. Oh, tambay, nakita nyo yun, nagpusisit. Nagpusisit katambay, nagpusisit. Oh, katambay, kailangan ko pa mag-practice na ano ng silot kasi pag mayroong mga bumisita dito na gusto kumain ng coconut silot at uminom ng tubig para maganda yung chop-chop. Kasi ito katambay, kukunin ko na yung pitsil. Ilalagay ko na dito yung sabaw ng coconut silot. 1, 2, 3. Coconut silot. Masarap to katambay, lagyan ng gatas. Ito. Birds tree katambay. Kita mo. Bakit birds tree yung gatas? Kasi yung inumin namin ay galing sa puno ng nyug. Diba yung nyug ay tree? Yeah, birds tree. Ngayon katambay, pukahon ko na yung ano, yung coconut silot natin. One. Nandaan lang tayo katambay, baka yung ito natin yung maputo. Oy! Laban o bawi? Laban. Ano lang, kunti, hindi sensado yung kukuha ko ng coconut silot. Kaya please, kindly yung kutsara. Kasi ito na katambay yung kutsara. Gagamitin natin kutsara ito para kunin natin yung anong tawag ito, yung laman ng silot nakagurin gamit na kutsara. Ito katambay mamaya lagyan ng gatas. Kuha ng ano, silot na pinapagluyan. Dahan-dahan lang katambay kasi nga kasama yung bago. Ano ba? Para hindi masama yung bagol. Para pagkain mo masarap. Yung bagol na sinama katambay. Hindi katambay yung silot. Hindi masyado katambay. Yung video natin ngayon ay hindi yung regular na ano ko, video paper. Hindi na bang kainin katambay habang kayo nanonood? Binisita na kayo dito sa Tambayan ni Doy katambay upang kayo ay makatikim ng sariwang silot. Tapos yung katambay, hapil ko na yung binuungan sa baba.
Pinatutunan naman to. Okay lang. Sa mga a month ago. Tunan na to. Karasikas dito katambay. Ito naman katambay yung isa. Masarap ito katambay. Lagyan ng gatas. Birds 3. Meron pa akong isa dong bibiakin katambay. Kaya kasi dalawa tong silot na to. Kain na tayo katambay. Tara! Stopin ko naman to. Katambay. Layo katambay yung lumipad ang ano. Bilungan. Ito naman katambay ko sa bibiak mo pala. Alaglag siya kanina sa ano. Kaya nabiyak siya. Nag-awas yung baby ko sa loob. Yun ay tatagsapan natin katambay. Tatagsapan natin katambay ulit. Yun katambay. Tapon namin kayo. Marapas katambay. Tapos susunod na natin ito. Lugar na din. Alright. Ito na lang yung sabaw niya katambay kasi biak na daan. Subukin natin ito para tanggalin natin yung laman. Yun, katambay. Parang putot pa katambay. Hindi tansyado, hindi pa ako marunong magkuha ng silot talaga. No? Pag may bisita dito, ano naman hindi ito marunong magkuha. Kaya nandito siya. Kaya papakuhin natin ng coconut silot. Tingnan nyo yung sikikot katambay. Parang ano, walang kagyan. Sarap na katambay. Mandagdag ba? Tawag dito katambay nitong silot, palaturahan. Katambay. Sakto-sakto lang ako. Oops, malalagay. Ayan, katambay. Ang sarap ng silot. Visit no more. Visit no more katambay. Coconut silot. Marami dito sa Tambayan Idoy. Marami din dito sa mga bilig-bilig. Ano sa inyo? Lalagyan natin siya ng gatas. Ito yung gatas. Bubuksan na natin. Birds 3 45. Birds 3 45. 45. Fiber. Fiber boost 45. Ito. Hihiwain natin katambay. Yun. Birds 3. Yung C-off yung plastic hindi tatapon sa baba. Kasi hindi ito natutunaw agad yan. 15 years bago matunaw yung plastic. Sa mixer. Wow, katambay. Coconut silot with birds 3 45. Oha! Mas masarap pa ito katambay pag may biscuit.
yung ribisco. Lagyan ng silot ng ribisco, may gatas, tapos asukal. Masarap to katambay. Oh, natutunaw na yung birch tree. Tambay. Tapos lagyan natin ng parang gatas na may birch tree na may silot. Naman yung sukal. Sukal ay butas. Kasi kinain na langgam. Kaya lagyan natin ng marami-raming sukal para mas tumamis. Manamis ito katambay. Manamis. Tapos kayin natin katambay gamit ang ating kutsara. Para tayong nag-experiment sa katambay, namuti na yung sabaw ng silot. Wow, sarap to katambay. Ayan, katambay tikman. Titikman natin katambay. Kukuha ko ng baso. Tapos lalagyan natin ng gatas. Ito katambay yung baso. Ito. Dalawa yung baso kasi dalawa kami dito ngayon. Katambay. Yung isa. Ingat. Tikman natin. Kabay. Itikman na natin yung sabaw ng silot. Ihipan muna natin kasi mainit-init. Para matamis sa katambay ito. Ito lang. Pakita mo. Ito yung natural. Yung lagyan ng gatas. Katambay. Katambay. Inom na katambay masarap na katambay. Kaya lang. Ay, may gatas na pala to kaya masasarap na talaga. Kita nyo naman katambay, yung gatas. Do it! Just do it! Nice katambay. Masarap. Oy, bibigyan ko na pala yung kasama ko dito ng yung baso niya. Talagyan ko na ng sila. Sakto lang ito sa kanya. What the fuck was that? Hindi naman siya masyadong kumakain ng silot, sabi niya. Katagay. Dito na katagay. Hawakan mo lang mabuti. Mabutin mo. Wow, sana all. Cheers! Kita mo, cheers! Wow! Kaya Inom tayo ng coconut silot dito sa taas habang natanaw natin yung langit sa baba na maganda tingnan. Relax ka dito katambay. Masarap katambay. Masarap pala yung birch tree. Silot. Coconut silot. Katambay. Ikaw kasama dyan. Ito na. Ito, tagay mo, tagay. Okay, tama na yan. Kasi baka NANI?! ano ka, katambay. Baka sumapit ang tiyan mo, sakto lang yan. Silot.
pa ng dagdagan. Tagay mo karon. Oh. Yun, uy, karag. Yan, sakto lang yan. Oh, madami yung sa kanya kasi siya yung nagbibidyo. Sana all. Magandang panahon ngayon katambay, hindi masyadong mainit. At hindi naman madampog. Kaya, maganda ang napapanood dito ngayon. Katambay, legit. Meron lang namin yung kaya namin ng silip sa tambayan. Kung hindi ko katambay, pumunta. Meron kumain silip, meron silip, tapos meron din ditong gatas, saka biscuit. Kaya huwag na kayo magdala. Ito na lang. For more information, please visit my YouTube channel and like, even without share, and subscribe. Salamat katambay. Okay. Thank you for watching. Katambay.